day mga kabasyong, welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. So sa video na to, pag-usapan natin ang hard starting sa umaga. Bakit nga ba hard starting ang inyong sasakyan sa umaga? So yung hard starting sa umaga, maraming cause yan. It's either ang ating gasoline, na-tsempuan natin, nagpagasolina tayo sa gasolinahan, may halong tubig. Yan, isa na yan. Pangalawa, sa ating choke. So, sa akin, makita nyo, disabled ang choke. Yan. Ito, manual choke yan. Kaso, naka-disable siya. Pero, hindi ko nagiging problema ang hard starting sa umaga. Bakit? Kasi, meron ako nito. Ano ba to? Ito yung dashpot. Yung dashpot na yan, siya ang device kung saan nag-create ng friction to control movement. Movement ng alin? Ng ating lever ng accelerator. Yan. So, eto, tumutukod to. Gumaganyan yan. Yan. Tukudan niya yan. Naka-high rev yan eh. Nakaset ng high rev early in the morning. Yan. Paano nga ba iset muna? So, dapat iset natin muna ang ating carburetor sa naka 800 RPM. Tapos, bago kayong pala mag-set ng ang inyong carb is dapat na mainit yung ating makina. So, na-reach niya yung acquired na temperature to run the engine properly. So, yun. Nakaset yan muna. 800 RPM, air and fuel mixture screw, nakaset na din. Basta lahat ready to go na. Tapos, check natin ang ating vacuum lines. Kasi hindi ito gagana pagdating sa 2E carb kung tayo ay may singaw. Bakit? Paano ano? Kasi nga, itong ating dashpot, ayan, ito is vacuum operated. Ngayon, kapag mahina yung vacuum ng ating sasakyan, so, hindi siya aandar ng matino. Or kung walang dashpot ang inyong sasakyan, matik, magko-close ng kusa ang ating butterfly. Paano kung nasabing magko-close kusa? Kasi ito, hindi naman ito nakasagad. Yan. Nakatukod yan. Tinutukudan na ng ating idle speed screw. Ito. Di ba, naiset na natin. So, ito, intended for high rev. Yan. Naiset na natin 800. Nakaset na siya, no? So, ngayon, alisin mo yan. Ganyan mo. So, ayan yung ano niya. Ayan yung lever nitong ating dashpot. Ito yung lever niya. Ito. Yan. So, yan. Nakaganyan yan. So, high rev yan. High rev. Ka-high rev siya. So, kapag na-reach niya na yung tamang temperature, unti-unting aatras yan. Ganyan yan. Tinutulak ko na lang para kasi dapat ito hinihigop eh. Hinihigop kasi ito. Yan pala is connected dito sa ating body ng ating carburetor sa 2E. Ayan dito sa ilalim ng ating solenoid. Idle solenoid yan Ito sa ilalim yan. Yan mismo. Manifold yan. Yan yung timplada ng vacuum na kung saan hihilain niya na ito. Hihilain niya na yan at babalik na sa tamang rev. Halimbawa 800 yung sinet natin, gaganyan na siya. So yan na siya, yan na yung tukod niya na yan. So paano natin i-set? So di ba na-set na natin 800. So nakaganyan na yan. Dapat so pinaluwangan natin. Palungan natin mga kabasyong. Ayan, kita nyo.
Yan. Yan oh, hindi siya na tutukod na siya ng ganyan. May spacing na siya. So ngayon i-adjust natin ngayon siya. Yan. Oh. Mararamdaman nyo naman pag pinihit nyo, malambot na eh. Not like yung pag nyo. Oh, yan. Siya na yan. Oh, yan. Max na siya. Payo ko sa inyo mga kabasyong, wag nyo basta-basta pipihitin kung hindi nyo pa na-set ng tamang 800 RPM o tamang idle ang ating carburetor. Kasi kapag nag-accelerate tayo, yan, nag-accelerate tayo, eto hihigop to, di ba? Hihigop. Tapos binitawan natin accelerator, tutukod diyan, mabagal. So tendency, matagal bababa yung acceleration natin. Ngayon, kung nakatukod ng husto yan, good luck. Magwa-wild yung makina. Mag-steady high rev siya. Yan. Makikita niyo yung sinasabi ko, yan oh. Yan. Kaya kapag maggagalaw kayo na ito, dapat kabisado nyo na. Sa akin kasi medyo kabisado ko siya, nakaset na siya ng 800. Para sa mga bago, beginner, ayan oh, marinig nyo naman eh, oh, na nakatukod na. Ayan oh, may spacing. Tapos tamang-tama lang yung lapat. Huwag yung basta-basta pipihitin. Huwag yung basta-basta pipihitin kasi magkakaroon ka ng problema pagdating sa inyong acceleration while on driving. So, sa carburetor, ang trabaho niyan, control ng vehicle, ng throttle lever. Ito yun ng ating sasakyan. So, siya yung isa sa main reason kapag halimbawa wala kang dashpot sa iyong carburetor, medyo may hirapan ka talagang magpaandar ng sasakyan sa umaga. Kasi pag inapakan mo naman yung acceleration level habang inaano mo, malulunod. Kasi yung timplada ng air and fuel mixture screw mo, sobra-sobra na ng reach yung papasok na gasolina. Mahina pa yung vacuum niya, yung suction niya. So malulunod, ang tendency, mamamatay. Magkakaroon ka ng problema ngayon. Susunod na problema mo, overflow na. Kailangan mo munang pahingayin yung sasakyan bago mo i-start ulit. Kaya itong payo ko is dapat i-check nyo yung inyong vacuum ng inyong sasakyan. Dapat walang singaw, tama yung linya. Yan. Tsaka yung mga hose, yung walang singaw, yung may butas na dyan, kalumaan na. Kaya dapat yan, chinecheck yan. So yan ang connection lang yan, dashpot. Meron yung sa big body, dalawa. Dito yung isa sa ilalim, yung connection. Yung main manifold, itong connection na to, nung nando sa body, sa baba naman. Ito naman, supported. Ilagay nyo lang supported. Meron dyan ported. Ito kasi sa medyo konti lang yung neto eh. Yung sa mga big body na 2E, marami siyang connection. Tulad nito, itong carb na to, mga kabasyo. Iyan. Ito nyo? Ito yung tinutukoy ko. So ito yung tinutukoy ko, mga kabasyong. Ayan. Ayan. Kita nyo, dalawa. Tapos ang connection niyan, manifold. Dito. Yan, dito sa ilalim niya ito. Ito spare ko ito eh. Na yung mga ginamit ko sa nakarang vlog, spare ko ito na carburetor. So, ito pang big body ito eh. EE111. Yan.
Dito siya nakakonect. Ito sa ilalim. Yung port na yan, ito. Connected siya dito. Tapos ito sa ported. Dito naman siya. Hanap lang kayo ng ported na port na pwedeng paglagyan. Yan. Ito mga to, ported na to mga to eh. Pag check mo naman, malalaman mo naman yan pag check mo ng vacuum gauge eh. Kung ano dyan yung manifold at saka yung ported. Ang manifold is during idle may suction na. So may vacuum na siya. Samantala ang ported is kapag nag-rev ka, saka lang siya magkakaroon ng vacuum. So yan mga kabasyong, malinaw yun So ito pang big body na dalawa yung kanyang port. At ito naman is a small body, single port lang siya. Yan. Pag single port lang, doon lang din isang tube lang. So madalas nagkakaroon ng problema diyan. Bakit hindi gumagana ito? Paano malaman na ito'y sira na? So payo ko sa inyo mga kabasyong, pero pang test lang sa sarili kung gagawin nyo, pwede nyong higupin, pero bago nyo higupin, ingat kasi baka merong maliit na bagay doon sa loob, tapos pag hinigup nyo is malunod nyo. Remember, nakakabit niya sa carburetor, so may gasoline din yan, may fuel. Baka nakahigup na ng or nalagyan na ng fuel sa loob kasi nga sira na, is tong hinigup nyo, malunod nyo yung fuel, so that's bad, diba? So yun na lang. Meron din pwede nyo rin gawin, kumuha kayo ng ringgilya, isalpak nyo doon, tapos isaksyon nyo. Ngayon pag nakita nyo gumalaw ito bumaba, meaning functional siya. Pero tignan nyo maigi kasi meron yung gumagana pero kapurit lang. Kapurit kasi singaw na yung sa loob niya. Paano nga ba i-DIY yan? Same lang din yung pag-DIY ng ating pwede natin siyang buksan sa advancer natin. Ganun lang din. Tinatabas-tabas lang ng maliliit. Tapos kinakat yan, tapos ino-open. Tapos pinapalitan lang yung goma. Pwede yung gumamit ng interior ng gulong ng motor. Kasi mas manipis yun kaysa sa motor sa gulong ng sasakyan, kasi makapal yun. Yun yung pang DIY dyan na magandang manipis. Mas maganda yung manipis lang na interior para mas madali nyo lang din gawin. So yun mga kabasyong, ganun lang yung pag DIY. Kinakat dito. So ito, dalawa kasi ito diba? Ito kumbaga parang pangtulong niya na lang doon pag nag-accelerate na tayo. Diyan nakatukod siya nga So hindi na ganong sumasabit yung hindi na ganong nahihila, should I say. Kasi nga medyo mahina na. So pangtulong niya to. So dalawa siya. Ang tulong niya para mas maibalik sa tamang idle yung sasakyan natin. Kasi kung hindi niya maibabalik agad yun, kung hindi niya maibabalik agad, hindi ma-atras ito, hindi atras ng sobra, is kahit umaarangkada na kayo ang taas ng idle nyo, tapos bigla kayong hindi nyo na inapakan yung accelerator, mag-idle pa rin siya ng mataas. So ito yun sa isa sa masira mga kabasyong, ang ating dashpot na tinatawag ito. So yun mga kabasyong, ang carburetor dashpot is yung nagpre-prevent para hindi kaagad mamatay yung ating makina during cold start. Kaagad, meaning quickly mga kabasyong, yung mabilisang pagka-start namamatay kaagad. Hindi, magre-rev siya. Magre-rev siya ng mataas. Ang laman pala na ito sa loob is cylinder din siya na may spring at shaft.
Ano ba yung shaft niya? Ito yung shaft niya. Yung lever na yan. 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 Shaft. Na nakatouch sa ating throttle lever. Yan. Ito dito. Wala yung ano niya eh. Wala yung spring niya. Ganito. Spring at saka yung screw. Ganyan yun mga kabasyong. Ito na yun. Yung sakit ng mga walang dashpot. Mabilis mamatay yung sasakyan during start, cold start. Matagal siyang iridondo or mag-start man siya, mamamatay din kaagad. So siya kasi yung nagtutulak, ayan, nakatulak yan eh, nakatulak sa ngayon. So high rev yan. Tapos pag na-reach na ng sasakyan yung init, atras na ganun, babalik na sa tamang temp na 800. So ulitin ko lang mga kabasyong, set nyo muna ng 800 RPM yung inyong sasakyan, saka kayo mag-adjust dito sa ating throttle lever na mayroong screw na naka-attach sa ating shaft ng ating dashpot. Ito yan. So ganun lang yung pag DIY niyan mga kabasyong. So, yung ibang ano pala mga kabasyong, i-ano ko lang, yung ibang ating sasakyan is nakakabit pala sa TBSB Yung iba, kasi sa atin sa 2E, dito na mismo sa body. Body talaga siya. Ayan, nasa body talaga siya nakadikit. So, kung titignan maigi, yung iba nakakabit sa TBSB kasi wala akong TBSB dito eh. Ganyan na yung set niyan. Nung sa akin, nung nabili ko, ganyan na yung set niya. So, yung sa TBSB, yung pinaka-una is nakakabit sa dashpot. Tapos yung medyo nakapahalang naman is sa manifold. Tapos yung isa, wala, tinatakpan lang yun or ginagamitan, sinusuksukan ng ibang cup bago doon mismo sa may mismong screw ng TBSB. TBSB is temperature vacuum sensor bulb. So merong wax sa loob yun yung nagko-control ng init. Ngayon kapag mainit na yung sasakyan, matunaw yung wax, papasok na yung vacuum, hihilain niya na itong shaft na ito. Yan. Hihilain niya na yan. So, babalik na sa tamang idle ang ating sasakyan. Yan. Yun ang purpose niyan mga kabasyong ha. Ulitin ko. Pag na-reach na ng sasakyan ang tamang temp, dyan na papasok ang manifold vacuum at unti-unti niyang hihilain itong shaft na nakatukod dito sa ating throttle lever na mayroong screw na naka-adjust para maibalik sa tamang idle ang ating sasakyan. Yun ang isa sa problema ng mga hard starting sa umaga. So, yun mga kabasyong. Ito kasi sa akin, itong aking choke, manual choke. Yan. May lever to yan dito eh. Ito siya. May cable siya. Yan. Hindi ko na siya ginagamit. Kasi hindi ko naman nagiging problema dahil working ang aking dashpot. So, siguro kahit naman tag-ulan nun, sinusubukan ko, ganun pa rin naman. Okay naman siya. Basta siguraduhin nyo lang na walang singaw ang inyong sasakyan. Kasi kung may singaw yan, talagang mahirap. Kasi nga, vacuum operated. So kung may vacuum leak ka, mahirapan ang singaw. Ay mahirapan ang inyong sasakyan kapag may singaw ang inyong vacuum. Kaya lagi nyo check ang vacuum ng inyong sasakyan kung nasa tamang level pa. Mache-check nyo yan sa vacuum gauge. Or mararamdaman nyo naman yan kapag manginig yung sasakyan nyo. It's either mali yung timpla ng inyong carburetor pagdating sa fuel and air mixture. O halimbawa, na-set nyo na yun, tapos biglang nagloko yung sasakyan nyo, ganon. Meaning, may sirang
diaphragm or linya or may surface dyan na nilalabasan ng hangin. Sa idle dun sa base plate ng ating carb, sa intake manifold, yan dito sa mga gilid-gilid, makikita nyo naman yan, hose na butas-butas o butas or diaphragm or solenoid. Ito, halimbawa, ito may topak na, tagus-tagus na, true and true na yung hangin. So yan, no, rekta naman siya, di ba? Makita nyo naman. So hihigop ng hihigop kahit ano, kahit hindi ka naman naka-aircon. So sira yung idle nyo. Mga kabasyong, nakita nyo may space. Yan. Nakita nyo may space na yan. Yan yung gap nya para kapag bumuelo tayo. Ayan. Yan. Kita nyo. Tumutukod siya. Pumapalo siya, tapos bumabalik lang din sa dati. Ngayon, itry nating idikit. Ito na yung sinasabi ko. Okay. Panoorin yung maigi, ha. Kita nyo mga kabasyong. Ulitin ko ulit, ha. Kita nyo. Yan ang mangyayari kapag in-adjust nyo kaagad yung ating dashpot. So ganito ang pag-a-adjust niyan mga kabasyong. So nakita nyo may gap. Ayan, may gap, may spacing. Yan, may spacing siya. Ayan, may spacing siya. Yan. So kapag ni-rev natin, yon. Not like kapag sinagad natin, dinikit. Yan, nakadikit, ha. Ulit. Kita nyo, nagwa-wild. Kaya ingat mga kabasyong kapag mag-a-adjust na ito. So may tamang gap lang yan. Tansyahan. So ayan mga kabasyong, makikita nyo may space, may gap. May gap siya, may gap. Ayan, Ayan. So wag basta-basta pipigitin itong screw na ito na nandito sa lever, acceleration lever, ating throttle level pala, should I say. Wag basta-basta pipigitin itong screw dito sa ating throttle lever kasi yun na nga, nakita nyo kanina, pinakita ko sa inyo, tumutukod yan. Yun, papalo mo na siya. Diba? I-slow mo natin yan. Purpose ng ating dashpot. Kaya dapat may dashpot ng ating sasakyan, ng ating carbureted type. Kapag wala, magkakaroon tayo ng problema when it comes to acceleration. Yeah. Yung papakita ko yung sequence kapag medyo mainit na yung makina tapos in-start natin. High rev muna siya tapos bababa siya kagad. Ito, yung in-adjust natin kanina, yun. Ayun, kita nyo. Yan. So maintain nya na yan. Ganun yan, mag-high rev muna tapos bababa. So yun yung responsible doon, yung ating dashpot. So kung walang dashpot, medyo aalalayan ng konting acceleration sa pa, pero mas maganda talaga meron yung dashpot kasi hindi mo na problemang aalalayan pa, apak-apakan yung accelerator cable o acceleration pedal, should I say. So ganyan mga kabasyong.
Yan. So yun lang mga kabasyong. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. Maraming salamat sa panonood mga kabasyong. God bless. My eyes see your face, searching for a straight to